This is a uh, update on our trade regarding the divergent head and shoulders that I have created a video. And currently, uh, the Yulu AOD is uh, the head and shoulders. See? This, see, this one? This is a reversal head and shoulders, which is a divergent head and shoulders, a favorite pattern that Gustong Gusto natin. Is complete. And uh, what I'm talking here is uh, I want to show you how I trade using money management skill. And that's very important. So, anyway, for the updates, uh, we managed to get. So, currently, we managed to get 66 pips. Kasi we traded, as I have talked on my blog, I have traded 3. Uh, the first 2-1, nilunch ko po. yon yan, yan, yan siya. Then, yung isa, nag-stop loss kasi bumalik. Yan, nakita nyo, bumalik siya. So, natamaan yung stop loss. So, kaya kumita lang tayo ng around 16 pips. Then, yung isa is yung completion talaga ng head and shoulders, which is 66 pips. So, Uh, ang pag-uusapan natin is the money management skill, uh, which is very important also. No? Uh, para hindi kayo maliitan sa sa trading value nyo at hindi naman uh mauubos yung capital And I I tell you once you're learning on this, forex normal po ang nawawipe out ang account. So to avoid these mistakes, costly mistakes, uh, I'm going to show you how I do it and what are the tools that I made. So now, uh, before that, uh, the GPP USD pala. Uh, let's go for the position. So running papo, no? Running papo yung GPP USD natin, and which is hindi pa. Ito palang ang kikita. Now, uh, if you want to read more about the updates, kasi On my blog, I have created the how I trade for this Euro AUD. So, particularly in Euro, U, Euro AUD, yan na po. Yan yung pattern natin, na trade pattern natin. Meron tayong plan of trading. So, ano tong plan of trading? Dito kasi pumapasok yung money management. So, which is I'm gonna show you how. Then, on the update naman, ito uh, na po yung update. Then, this is the third. Diba? The third. So, sabi ko, uh, yung pangatlo na trade ko is sihintayin ko munang bumaba. Tapos, trade na naman tayo. Right? But, uh, sabi ko, isa na lang. Eh, bakit naging dalawa yan? Na that's that what I'm going to explain. Now, let's go for the tools that I'm using. Ito po is based on my personality and attitude Again, it is not guarantee. Malinaw po ha. This is not a guarantee na pag ginamit nyo to, is uh, kikita kayo. No? I only created this one para ma-monitor ko yung growth ng capital ko at ng risk. ba? Magkano ang nire ko? Based on this chart, with the starting capital of 200, So, ang goal ko is 120 pips per week, which is kaya naman. Then, ang niliris ko yan, as of now, is 50%. But, as we go along, uh, nagle lesser na po yan. Design siya nag -less. So, as we go along, ayan po, nakikita nyo po uh, 0.01. That's equivalent to 10 cents. No? Napaka-importante nito. No? Ah, uh, As a new buy, noon sabi ko, bakit 10 cents lang? Pat uh, pat sobrang liit. So, I learned the importance of this. Kaya ang ginawa ko, pinalaki ko yung uh, number of pips na tina-target ko. So, hindi talaga para sa akin ang scalping kasi ang scalping is maliit lang na pips. But even though I learned from that, no thanks to Mang Forex. way anyway, if you know Mang Forex, doon din ako nag... Uh, pattern ng kurut technique niya which is proven and tested po. Uh, meron akong video niyan. So, let's go back. So, kung 200 ang capital mo uh, with the 50% risk, you have a monthly of uh, 100. No? 100 dollars na pwede. Sinasabi natin itatalo. I divide it by 4 kasi nagwi-weekly tayo so naging 25 dollars per week. Yan lang dapat. Ito ang importante, disiplina. No? So, I will explain that. $25 per week lang. And, dinivide ko into 5, so, kailangan $5 per pip lang ang pwede nating itatalo kung sakali. ba Now, ang problema ko dati is hindi ko ma-monitor ang, um, ang consistency ko na maging 0.01 lang. And aside from that, uh, naiinip ako <laughs> na ilalagay ko ng 0.4, 0.5, minsan 1 dollar. No? So, so, ang causes niyan is wipe out. Ah, yan po talaga, malinaw po ha. So, this time, I'm very strict on it. Gumawa talaga ako ng tables ko for that. Now, ano naman itong 50, 53 yung nakikita nyo? Itong sa taas, ito yung trade size. Yan. Then itong yung numbers na dyan, these are the pips. Like for example, for the 200 capital, no, uh, with the trade size of 0.1, ang kaya kong risk is 50 pips. Yan, malinaw po. No? Now, if I will go to 0.2 trade size, ang kaya ko is 25 pips. Yan, malinaw. So, since uh, meron na tayong guidelines na yan. So, again, this is based on my personality. Pwede nyo itong i-change. Nasa sa inyo po. Pero sa akin, I would like to try the conservative way naman kasi nasubukan ko na yung todo-todo. Kasi nga, naiinip. Gustong malaki ka agad. So, here, I tried the point Uh, point one, that's 10 cents per pip with a capital of 200 no so if i could hit the goal of 120 magiging 212 yan so meron mamomonitor ko yung mga goals ko ba diba? now let's go how can we apply this to the chart ayun so let's go sa chart po uh, since yung chart natin na identify natin sa 4 hours actually ito yung sistema niya but ang nangyari yan yan. Yan siya. So, so kung nakikita nyo, a head and shoulder pattern is a potential reversal pattern. So, yung first, no, nag-trade ako ng dalawa, which is, uh, kwa na yun, against na yun sa loho na ito. No? So, I risk what? Times two. Ten dollars <laughs> na instead five dollars lang. Again, eto talaga dapat you will be very disciplined to use it. So since naman po ninety uh, percent naman kasi ang success rate ng divergent head and shoulders. So I took the risk. Pero dapat sana hindi. Now when I took the risk, uh, the first one kusang nakikita nyo nag, nag hit nakita pero bumalik kaya 16 pips. The second one, second one is talagang nakuha niya yung buong head and shoulders pattern. So, dito po mailalagay, di ba? So, sa ganitong sistema, uh, what is the next move? Right? Ano ang next move natin? Di ba? So, ang next move natin is uh, since na, na, na po potential na siya na break na niya ngayon, ang dapat na anticipate natin ito is yung pag-curve niya. Diba? Yan yung next move na i-anticipate natin. Diba? From here, uh, what I could see uh, sa ngayon, pero titingnan pa natin, is makikita ko parang aabot siya dito. No? That's just my speculations. Then, magkukurve siya. Then, babalik siya dyan. And from there, we will start to trade. Yan. Oh, yan lang. Magsastart tayo ng trade dyan. No? Uh, so, ang mangyayari kasi pasimula pa lang, actually, pwede na tayo magstart ng trade nyan kasi pasimula na siya ng 4 hours. Uh, let's go for 1 hour. Uh, sa nakikita ko sa 1R kasi is medyo patapos. So, I'll rather wait na ibabalik niya hanggang mag-crossover naman yung blue over red. Before I will take the uh, another trade. So, kung napapansin nyo po on my blog, uh, nakita nyo bakit dalawa yan. Diba? Now, dahil naging dalawa yan. No? Am I going to break again my rule no? na allowable trade amount? No? Uh, of course po, uh, doon is for divergent head and shoulders pattern. Pero this time, ito yung continuation which is na-form na yung right shoulders. So, it will be very risky kung i-break ko na naman ulit. So, I will not. I will not break my rule. So, what do you mean na hindi mo i-break? So, I will be just trading with this 50 pips tolerable with the trade size of 0.1. Kasi yung account ko is nasa 200 pa lang. So, from that, ma i i chart ko po, no? Makikita nyo dyan. Here. So, ang gagawin ko po is I have 50 pips tolerable. So, mangyayari, ah... Uh, iseset ko to ng 50 pips. Yeah, 50. yan, yeah. yeah, 50 pips. Yung risk ko is nakaset na ng 50 pips. Then, ah uh, bakit naging dalawa yon? Kasi nga po, remember the last time we had yung nakita natin dito, yung history natin, no? Nakita natin that we already earned around 80 pips, right so yung 80 pips uh, gagabitin ko siya so meaning to say uh, dito, hindi ko pa siya idadagdag sa capital ko kung hindi i-release ko pasensya na po, bisaya kasi <laughs> i ko siya ulit no? so I have uh, potential 80 pips, diba So, meron akong 80 pips reserve doon. So, uh, sa 80 pips, magkano ang pwede kong i-risk ulit? Di ba? Another 0.1 trade size value. So, again, uh, mag-trade na naman ako ng another, yan, dalawang i-trade ko na trade size na 0.1. Right? Yan. So, anong mangyayari if itong gagawin natin? Okay, here. If my calculation for the risk tolerance is wrong, ang itatalo ko lang is the tolerable amount na pwede ako matalo. Meaning to say, I will not be breaking my rule so we could fight another day. Yun naman po importante. No? Uh, to stick on the market. Diba? Na hindi ka naman masaktan lang masyado. So, ang itatalo ko lang is just 50. So, I mean, naka-track pa rin ako sa tracking ko. So, what's the purpose of these track records kung hindi naman natin ifa-follow? Diba? So, yun lang ang nire-risk ko. However, however, if, tama naman ang trade analysis ko yung paglagay ko nito at dalawa ang nilagay ko meaning yung isa this one the second one is eto na yung panalo ko no the last time na nag-form dito at naging tama naman ako at huma siya ng uh, another let's go again, this one so nagma na naman siya ng another 175 pips both so let's get the calculator diba sa isang trade no which is traded at 10 cents per pip if naging tama yung analysis ko kumita ng 175 pips since dalawa ang tinade ko so additional another 100 75 pips. Diba? Now, multiply po natin ang trade size niyan is 0.10. Yeah, that's 10 cents per pip kasi yung trade size ko lang is yon. So, kumita tayo ng $35. Yan! Ito po ang paglalaro ng money management na hindi ka masaktan. No? So, pag pinasok na natin yan sa account capital natin, of course, 35 dollars. Aba. Dito na. Ito na yung level natin. Nilampasan natin yung ilan. 3 weeks na time frame na aabutin. Right? So dito mapabilis ang pagbi-build up mo ng account mo without hurting your trade marketing uh money management strategy. Bila? So normally kasi po, 'yung uh, nakikita ko 'yan is I trade that big. Pero napak na malaking malaking mali. Bakit mali? Uh remember when I have created my database, no? As I have encoded all my database of my trades within two years, I find out po, ha? I find out that only 60% sa mga patterns trading ko ang pumapasok. Yun. So, if hindi ako maingat sa money management system, strategy, ma-wipe out talaga hanggang mawawalan ka na ng ganang mag-trade. Diba? So, this is very important. I hope uh, malinaw sa inyo. I, I, I know it's quite advanced na po ito siya and this is just ginawa ko lang uh, design po na para sa akin but uh, you could change the value kung gusto nyo tong gamitin I could make it available to you this is all for free po no? so yan po maraming salamat Manage, money management is one of the key for you to be on track at hindi ma-wipe out yung account nyo for the reason again lahat ng trades, patterns, at indicators, 60% lang po ang profitability success rate nito. So kung hindi kayo gagawa ng sistema about money management, kawawa po ang account nyo. Maraming salamat po, uling Cyril.